Yang kutuwa tao amaratay kaplok-lokas na magaan sumagaan at kitaling mo nagyang kutuwa mga siksa sang kaya dunia aginan suka pa kadadam panas uli na kapakan didarasag. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. الحمد لله نحمدك ربي حمدا حامدين ونشكرك شكرا شاكرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sooryan o kiyang bentu-bentu at tanong si ikukad ng tanong Rabbul Alamin at tuhan ang masaling gagaw ang magkalimuon na gusto salawat si iku Pangulo tanong as Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto na si iku mga tao aayran pagkadagan na susunno Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pangalinta si iku Allah mambugian nira nagyang kutwa kapipya ginawa sang kaiya dunia na ayamalana sa alungan na amori. Pangalinta si iku Allah subhanahu wa ta'ala at taufikan tanunian na ayamalana turuun tanunian si isang kaiya kapupugintaw tanong sang kaiya dunia. Mga luksami, mga pagariami ayang bugan tanong sa makampat aw sayan nagyang kutu. Akapir PI si isang kutuwa mula alukas uli nagyang kutuwa siksa si isang kutuwa mga tao amarata ikaplukloks. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira inisuon na so Nabi sallallahu alaihi wasallam iniisuon nagyang kutuwa mga alaadusa na ayadinian dito nagyang kutuwa asyirku billahi wa qatlun nafs wa uququl walidain. Yang kutuwa kipanakuto na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kutuwa kapamuno sa dagaw na kabnar. Nagugyang kutuwa mga tao amaratay ikapluklukus. Mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang kaiya mga tao amaratay ikapluklukus. Marata yung marasi ikong bulalok siyan. Na paday si isang kutuwa mga alaadusa aw di karila loks ka o di ina din ka mapamang niyarila si isang kutuwa mbala loks ka na maragandun o baka karila wallahu subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitiro yan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara aw أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ini paliugat rakaati wallahu subhanahu wa ta'ala وقد نقاددن أسيم بأنقاددن أبسو أسوأت نقائلون تسكنيان الله وبالوالدين إحسانا نبسو كبيرين كسئكم بلالوكس كسسامپور نأكبير إما يبلغن عندك الكبر أحدهما o pamati wallahu subhanahu wa ta'ala arautan yusiran aw kilahuma ulina isakiran fala taqul lahuma uf nauban yusiran turui sa karimurun uban yusiran di ipanaro sa mga raratta ubak kanu di ipanaro sa kesakitan o nagyang kuto mga pusuiran wala tanharhuma na uban yusiran ati wallahu subhanahu wa ta'ala di ipraran sa nga wa qul lahuma qawlan karima na ayadini wati wallah di itruwa sang kutuwa mbulalok siyo nagyang kutuwa kadtru ang makaokit sa kapag-adat si ikiran adwa. Waqfid lahuma janahat kulli minar rahmah. Nagu pa kayo na yung kakiran adwa. Giyang kutuwa guwagwaing kapuno si isang kutuwa pangaling gagaw uli na pangaling ukakiran. Waqur rabbi rahma kama rabbayani saghira na tiruang kaati wallahu subhanahu wa ta'ala. So kanang ko kalimuon na kasiran sa datar o kini kalimuon nirarakan si iku masa akay ito akan mauri pun wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaiya kasusuat umbala alokas naginan din so kasusuat ukad ng tanong Rabbul Alamin kasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namiya panutulian Amya katitayang ko Ibn Umar radiyallahu anhuma
anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Suati Nabi sallallahu alaihi wasallam suka susuat wallah naginan din suka susuat kasusuat balalokas. Nasurarang ito wallah naginan din surarang ito balalokas. Aya mana na basta kerarangitang kaum balalokas ka, na kerarangitang kang mambuong balalokas ka na mambuo. Masusuat raka agyang kutuang balalokas ka na masusuat raka sukad na nakaasar ka paparati na nakasukad na nakaarabul alamin. Mga uripon wallahu subhanahu wa ta'ala, yang kai ang mga tao amaratay kapluklok adi na miya adoy ang mga tiyubairan uli na mga siksairan si isang kai dunia na ayamala na si isa alungan amawri. Didin dua-dua nagyang kutu ang mga tao amaratay kapluklok na may pemberat mo yan nagyang kutu ang mga tiyubaun wallahu subhanahu wa ta'ala. Uli nagyang kutuwa kapupagintaw niya na tituwa karargarganan si isang kutuwa batalian. Kay sabab sabiang kutuwa balalok siya namin timundan kasasakitan agyang kutuwa mga pusuiran sabab sabiang kutuwa marata akadudulunan niya na si isang kutuwa balalok siya. Adoy na miya nga adoy mga siksa uli na mga itiuba si isang kaiya mga tao amarata ikapakin duluna si ikum balalok siya. Naingilala ukubata fil hayati dunia. Yang kutuwa tao amaratay kaplok-lokas na magaan sumagaan at kita limumaw nagyang kutuwa mga siksa sang kaya dunia agina na suka pa kadadang panas uli na kapakan dadarasag. Miyapanutul o Anas bin Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal babani muajjilani uqubatuhuma fid dunya al-baghi wal uquq. Dua ti Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga pamintuan agyang kutto ang galabok utaw nadidin dua ti Nabi sallallahu alaihi wasallam napitung para kundeun agyang kutto ang mga tibo din agyang kutto ang mga siksa. Yang kutwa al-baghi, yang kutwa mga tao apsupak si iku Allah. Wal uquq na gusto mga tao ang mga rarata ikaplukluks. Hinan amarata ikaplukluks na amay kadira ka masusuat agyang kutto. Haloks ka na kita ning marakada nagyang kutwa rarang ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kutwa kapakan darasag ka si isang kutwa kapupugintaw ka. Pada panatigian sa agyang kutwa mga kapakadadang panas agyang kutwa tao amarata ikaplukloks sababun min asbabis syaqa'u fil akhirati wal hirmanu min dukhulil jannah. Kasabapan na natigian sa agyang kutwa kapakadadang panas uli na agyang kutwa kapakarurundan si isa alungan amori wal hirmanu min dukhulil jannah nagugyang kutwa kaharam utaw amarata ikaplok si ikus surga. Yakatitian si iku Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yakatitian kung Nabi sallallahu alaihi wasallam apitro iyan salasatun la yanzurullahu azza wajal. Talwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga tao adidin pagilay ng Allah si isa alungan amawri. Disiran din ang pagilay ng Allah sabab sa giyang kutu ang mga galabakiran si isang kutu ang kapupagintawiran. Al-aqul walidayhi giyang kutu ang mga tao ang marata ikaplok-loks. Dede na abaniya narano na si ikum balalok siyan. Wal mar'atul mutarajjilah bugyang kuttu wabai mutarajjilah bai ya pelalakaw si isang kutwan madakal ataw apakapitanan niyan ay kaplalakaw niyan na kapitanan niyan agyang kutwa mga dalipog panagodiyan bai adin yan di ipananayanan agyang kutwa mga dato sumaba iya mga pupuro ikapinalot adatar umuot adatar mga pangakarabaw
na padanan sang kutwa mutarajila. Gusto mga bae ang mapasang ikakakamuta na si isang kutwa kaplalakaw niyan apo kubo usalakaw ron. Akka na ba niyan mahram na padanan sa giyang kutwa bae ang mutarajila. Madakala ang kaiya usayan si isang kutwa mga bae ang mutarajila. Ikatlo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam adidin pagilay ng Allah si isang kutto aalungan akiyama nagyang kutto aaduyuth yang kutto ang mga tao adiran ipagupara na sa mga pamilya na sa haram na padanan sa giyang kutto ang mga pagilay ng Allah subhanahu wa ta'ala agiyang kutto ang mga tao padanan atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa didum pagilay ng Allah si isa alungan akiyama agyang kutwa mga tao adiran di ipagupara na sa mga pamilya na sa haram. Niya panutulo Sheikh Al-Uthaymin ay nitmaana niya si isa agyang kutwa ad-duyuth alladhi yaqirru al-fahishatu fi ahliha yang kuttu amama aaya din na puwitan niya na sa iko pamilya niya nagyang kutwa mga rasik. Aya maana na ay pagpagupariya na sa iko pamilya niyan si isang kutwa. Kawayawiyan nagyang kutwa lang mun apu na sa haram. Sukman na susabagi si iko mga fukaha warradul ladhi zani nagina natigiyan na sumama ang mga bagina natigiyan na sudat to abarazina ape wadin ang karumanian na dipan di imbarazina naginang kun ipumbetua na sa ad-duyuth adidum pagilay ng Allah subhanahu wa ta'ala si isa alungan akiyama agyang kanan at tulo mga tao paganero na mga tao mga langit sang balalok siyan ikadua na mga baiya mutarajila mga baiya irap lalakaw siran na kupit na iran agyang kutwa ipupinagaliran. Ikap talo nagyang kutwa mga tao ang mga barasina. Mga tao adiran di pagupara nagyang kutwa pamiliran ay ipupagupariran nagyang kutwa haram. Diyan na mga uri panu Allah subhanahu wa ta'ala ikasakit agyang kutwa mga tao adidin abanian narano na si ikum balalok siyan. Kailaing kadaan ama kadadang panas agyang kutwang balalok siyan na may kapagilay na kaagyang kutwa watayan na diin guya gumaya sa isang kutwa kapapagintaw niyan na din yan ikaya. Yan idib na napagilay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thalathatun la yadkhuluna al-jannah Butalo at tigo nabi adid mga tao adidong pakasunod sa iko surga al-aqul walidayhi so mga tao ang mga rarangit asang balalok siyan wal mudminu ala al-khamr gusto mga tao at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam apag talibrag mapasang ikapaginom sa pakabrag wal mannanu bima a'ta na gusto mga tao ay gira amis sedeka udi namya mamagay nagyang kutwa ipiyak dinyan di pangumagay na dinyan bandi isungka sang kutwa biganianon aya maana na igira adin namin ibugay niya na si ikos siringan niyan na manusira na maka kuha na sa katero na din yan di teroon dahil niya tigyan ang kaya yan na uda ka ng bugi sa giraw manaya na din niya nakakuha na padana na sang kutwa mga tao adidong pakasulad ako surga agyang kutwa mga tao makahito ay hago po namin adin namin ipanganimu yan na si iko pagarin niya na ang muslim naigira daw numasok ato na din yan di ipanunong kaagyang kutwa mini pamumagay niya nun. Pada panatigian na sagyang kutwa mga tao maratay ikaploklok sababun min asbabi ghadbillah kasabab pananatigian sagyang kutwa mga sabab akap kararangiti wallahu subhanahu wa ta'ala sang kutwa tao amaratay ikaploklok wattardu min rahmatillah wattardu min rahmatihi nagugyang kutwa kapkada agyang kutwa lim wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyakatitayan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam miyakatitayan na si iku Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la'ana Allahu man aqa walidayhi
Miyakatitayang ko Abu Hurairah apitero yan. Apitero kun o Nabi sallallahu alaihi wasallam pimur kaan wallah yang kutwa mga tao amarata ikaplok-lokas. Mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala ginan. Ikasakit o mga tao din arano niya na si isang kutwang balalok siyan. Apeo karulu agina din yan pangalimuso karumaniya din yan pangalimuso balalok siyan. Mga uripan wallah balalok sa tanong. Nasiran ikiyas sabab pa na sa kya pakaburan tao tanong sang kaiya din niya. Kanugunia na sot tawari out yan na balalok siyan na daniyan dinagpiyupiyai. Mga uripan wallah giyang kutwa sa timang buka. Sa kabuagat tas adira kamerila o inaaka. Nagugiyang kutwa kera serakau amaka. Sabab sa giyang kutwa din yan di ikam buganuga sa giyang kutwa riski. Risking ka ay puduk pa yan naraka. Now dira kau turilaan agyang kutwa bulalok ka na muwatan din. O baka makasulad sa giyang kutwa kubayan wallah. O di na baka makatawbat sa isang kutwa. Aka po pagintaw ka. Kasabot pa na mga loksami, mga pagaryami, sang kutwa kap kada agyang kutwa limu wallah. Sang kutwa kap kada rangit tira kaum budaloks ka. Sagyang kutwa dira ka kasusuat agyang kutwa budaloks ka na kasabot pa na sagyang kutwa karargargani si isang kutwa tao. Sang kutwa kapupugintaw niyan. Wa tardu min rahmatillah agyang kutwa kap karganir ka. Si isang kutwa din ka di ikang bubanuga sang kutwa kauyagan ka udi nagyang kutwa resking ka. Ka giyang kanan akasusu atara kaum badaloks ka na sa din sa pangnira kaum badaloks ka na insyaallah subhanahu wa ta'ala nagyutulun iterimaan. Istijabatud da'watul walidain ala walidihima. So kuna sumbala alokas na tatarimaan nagyang kutwa pangnira na sang kutwa wa tairan. Miyakatitiyan si iku Abu Hurairah radhiyallahu anhu ang yatro yan. Am yatro kuno Nabi sallallahu alaihi wasallam at taluat tigin. Thalathun da'awatin mustajabat. La shakka fihin na da'watul madlum. Wa da'watul musafir. Wa da'watul walid ala waladihi. Taluat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tatarimaan agyang kutwa mga panganiran. Paganero nagyang kutwa pangani agyang kutwa mga tao amian niya gusto pangani agyang kutwa di manayalayag na gusto pangani agyang kutwa bulalo kusang kutwa wa tairan na mga loksami mga pagariami panganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala abugan tanong niya na saranon nagagaw nakapiyupian tanong agyang kutwa bulalo kus tanong panganin tanong si iku Allah masuat at tanong sumbulalo ka sa tanong kaandirin ikasuat at tanong sang kutwang bulalo ka sa tanong na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pulubulubulun na rakatanong wallah agyang kutwa bantak pikirat tanong amapiya kakagi sumbulalo na amay kububayan iran agyang kutwa at iran na aya din apang niranong nagyang kutwa kakwa niyan amapiya kakwa amapiya agyang kutwa at iran. Mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mi'aluin yan. Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Inwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam bakur kanu punutula sa mga alaadusa. Pitero mga sahaba radiyallahu anhum. Qulna bala ya Rasulullah. Pitero mga sahaba, umbis ya Rasulullah. Pitero yan al-ishraku billah wa uququl walidain. So at tiyan na suki panakot na si iku Allah na padanan sang kutwa mga alaadusa. Ginan pinakaman adusa. Wa uququl walidain. Nagugiyang kutwa mga tao. Amarata ikaplukloks. Mga uripan Allah. Yang kaiya karata ikaplukloks na padana na sangkot to ang mga alaadusa adib na nan iprila wallahu subhanahu wa ta'ala inuntabu ug yang kaiya taw na ganakanian ag yang kai agalabok
Genekanian agyang kutwa galabok. Dataragyang kutwa kapana kutwa ayab akaketaw batasang kutwa kapana kutwa na genekan kaagyang kutwa kapana kutwa. Nadataramambu agyang kanan ak marata ikapelok-elok sa ayab akapkataw batian na si ikwallah. Napiyupi aniya na sumbulalok siyan na mga nero na sarila. Kakagi surila wallahu subhanahu wa ta'ala. Na padana na sa kasasabapan sa kismi sa sangkot si isang kutwa kasusuat agyang kutwa mbalaloks. Mga loksami, mga pagariami, amay pamangkagyang kutwa mambul aloks. Uli nagyang kutwa mga loks at tano na ay suiran si isang kutwa at tairan. Ay suiran, sira katano nagyang kutwa. Hakapakasilay tano, si isang kutwa kapunuti tano si ikukad ng tanong Rabbul Alamin. Nakapsungkad at tano si ikusunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tano sila nagtumungunan. Ayakat turu Allah. وَإِنْ جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Amayati wallahu subhanahu wa ta'ala kabakairan at kursa ulina bakairan tugla. Si isang kutwa ipanakoto narakan at tigu Allah. Si isang kutwa dabang kau ng katawi. Fala tuti'ahuma na ubang kasiran at tigu Allah pangungunutani. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Nang ginawain na kasiran sang kaiya dunia sa kapiyupya. Wattabi sabila man anab. Na ayang kapalaga at tigo na tigo Allah subhanahu wa ta'ala so. Lalan ottaw. Amin bulingan rakan at tigo Allah. Summa ilayya marajiukum uriyan yan at tigo Allah. Nasi ikanurakan na pagandod pa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Napulutulong kurakan at tigo Allah. Sunganin aping gulawlan yung sang kaiya dunia. Diyan na ng mga luksami, mga pagariami, ukman o ay siguro katanong umbadalok ko sa tanong nagyang kutwa mga rarata agalabok na di silang kupak kaya pangunutanan. Kakagigiyang kutwa sukman sukadnan it kesupa katano na ayakat turu Nabi sallallahu alaihi wasallam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akap pangunutan sang kutwa na din. Aba ay kapungunutan ni ron, naban niya nakabang kakapumbarado sa iyagyang kutwam yang adun. Ay mana, nasiit tanong pungunutan ni agyang kutwam balalok sa tanong sang kutwa, mapya di tanong kesupak agyang kutwa, akabay wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga luksami, mga pagariami, sa bagirakat tanong adun, ari autian ang balalok siyan, napamakot din, kakagir, adam bu oras na makapanggugan at tanong, sang kae, akapupagin tao tano, bada na pagkian dugan-dugag yang kaya mga masatan, na dumug oras na makapangdugan na tatano, na ayamapya, na kaya ganatang kaong balaloks ka na masusukat ka. Binito na yung kao nagyang kutwa, isusuko kao kadya ng kaarabul alamin, agi utuis sabab pa na sang kutwa, kakukuang ka sang kutwa, limur ka wallahu subhanahu wa ta'ala, sang kaya dunia, na ayamalana sa alungan amori bangin taswif wallahu subhanahu wa ta'ala at yasabutan na isilang sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.